Welcome back sa Pagkaing Pinoy. Gagawa tayo ngayon ng sizzling bangus sisig. Ito yung mga ingredients natin. 1 bangus, 2 tablespoon chopped garlic, 2 tablespoon chopped ginger, 2 tablespoon soy sauce, 1 lime, salt and pepper, cooking oil, 2 pieces green chili, 3 pieces red chili or siling labuyo, 1 small onion, 2 tablespoon mayonnaise, and 25 grams butter. So, simulan na natin yung gagawin natin. Una natin gagawin ay i-marinate natin yung ating bangus. Dahil malaki yung bangus na nabili ko, hinati ko siya sa 4 na part. So, ilalagay ko lang muna ito sa isang container. Yan. Then, ilagay natin yung ating ginger. So, make sure yung second layer na lalagyan din. Next, yung ating bawang. Then, yung ating soy sauce. Lagyan natin ng pepper. Angat ko lang ng konti para malagyan yung sa ilalim. Then, i-squeeze natin yung ating lime. Or kung wala kayong lime, pwede kayong gumamit ng lemon juice. Look, Empty. Look, Mommy. Here's my food. It's my food. So, i-marinate natin ito for about 15 minutes. Ipiprito na natin yung ating bangus. So, nandito yung kawali natin. Lalagyan lang natin ng cooking oil. Ipiprito na natin yung ating bangus. Hihimayin na natin itong ating pritong bangus. So, napalamig na natin ito. Hihimayin lang natin. Lagyan natin sa isang bowl. Nahimayin na natin itong ating bangus, so ilalagay na natin yung ibang ingredients. So, yung ating sibuyas. Lagay na rin natin yung ating green chili. Lagyan natin ng konting salt. And pepper. Then, ilalagay natin itong ating mayonnaise. So, haluin lang natin ito.
Then, ilagay na rin natin itong ating red chili. So, depende sa inyo kung gaano kadaming red chili yung gusto ninyo. Ngayon naman, meron tayong sizzling plate. So, ilalagay lang natin itong ating butter. Hayaan lang natin itong matunaw. Okay. Bawasan natin yung butter. Okay, pag nalagay na yung butter, ilagay lang natin yung ating sizzling bangus sisig. Nalagay lang natin sa ibabaw yan. Then, lagyan natin ng lime. Yung ating siling labuyo, ilagay natin sa ibabaw. Ito na ang ating final product, ang Sizzling Bangus Sisig. I hope nag-enjoy kayo sa ginawa natin ngayon. Titikman natin kung masarap talaga siya. Masarap tong ating sizzling bangus sisig So I hope na try nyo din ito at i-follow nyo kami sa aming Instagram at Pagkaing Pinoy TV1. Mag-visit din kayo sa aming website at www.pagkaingpinoytv.com. And please don't forget to share and subscribe to our channel. Thank you for watching, guys. See you next time.